pag-uusapan natin ngayon guys ang play bargain. Okay. keyword play bargain or play bargaining. So kakapatid ng arrangement and play bargaining. So bago ang lahat, so nga first time ka sa akin channel, ako nga pala si Police ko, ang inyo criminalistic. Okay? So sa dami ng nagko sa atin sa mga kaso, mga words o ano ba ang mangyayari sa plea bargaining? Makakalabas na ba ang suspect o mawawala ba ang kaso ng suspect? So, in terms po ng plea bargaining, sa, sa word na bargain, bargaining, so, ang ibig sabihin po nito ay, in short, na nakikipagtawaran kayo. Nakikipag, ang akusado ay nakikipagtawaran sa prosecutor kasama yung siguro sabihan natin yung komplainan yung private komplainan or kung wala naman yung sa law enforcers. Okay? So osong uso yan sa 9165 lalong-lalo na sa 511 na kaso. So yan ang ang logic po ng plea bargaining ganito po yan. So ang ano diyan ang uh, thinking so assumption ka na guilty ka So, kaya ngayon, nakikipag-bargain ka na baka naman pwedeng uh, ano ba ang uh, malaser na kaso or laser na penalty or kaso. Siyempre, pag laser yung kaso, less yung penalty. So, ganun lang po yun. So, ang assumption nito ng batas ay guilty ka. So, kaya ka ngayon nakikipag-bargain kasi gusto mong matapos agad yung kaso or sabihin natin malakas yung ebidensya. Kung nakakulong man yung suspect pwedeng mapabilis yung paglaya niya. At kung nasa labas man, pwedeng ma tapos na yung kaso. Yun po yung ah, uh, kumbaga sa ano general thinking ng plea bargaining. So, depende po sa output, no? For example, ganito yung scenario, no? Ah, uh, yung suspect natin ay may kasong drugs involved sa sabi natin magaan na kaso lang. Sabi natin sa drugs yung magaan na kaso diyan na available na pwedeng bargaining ay yung section 11. So pag section 11, so na hulihan ka na sa bypass operation, sabihin natin na position ng drugs pero maliit lang na amount. Sabihin natin 0.01, 0.02 or basta hindi lalagpas sa uh, 5 uh, grams. So, ngayon, kung malakas yung ebidensya na laban sa iyo, so ngayon gusto mo nang matapos. O sabihin natin, matik, rakulong yan. So, ngayon gusto mong makipag-bargain. Gusto mong matapos ang kaso. So, ngayon, uh, makikipag-bargain ka sa prosecutor. So, ang karamihan ng, sa ganito ay walang private complainant. O oh, sige, judge, uh, prosecutor, baka pwede na since na nandito na yan, nahuli na ako, nakakulong. So yung mga kamag-anak, yung representative ng accused, ang makikipag-bargain na uh, baka pwede. Uh, pwede rin kasama yung accused na pwedeng uh, prosecutor, uh, baka pwedeng uh, bargain nakipag-pre-bargaining ako na baka pwedeng, since na maliit lang naman po yung nakuha sa akusado na posisyon na drugs, so below 5 grams, baka pwedeng magipag-bargain na lang ako para matapos na. So, ngayon, kapag natapos na, sisintensyahan ka na niyan. Sabihin na natin, ang example, 0.01 or 0.02 yung nakuha sa iyo na drugs, accused. Ngayon, pag nakipag-bargain ka, pwedeng mas, mas lesser yung ikaso sa'yo. Sabihin natin, ano na lang, uh, position o para at sintensyahan nyo na. Ngayon, yung sintensya, baka pwedeng nag apply na lang ng provision para makalabas na yung mas madaling makalabas yung Suspect. okay kaya, uh, yun po yung mga bagong nakulong. So, since na kung pwede naman, ganito. Sabihin na natin, uh, yung suspect ay nakakulong na. Matagal na. Sabihin na natin, uh, mag-mention tayo ng specific uh, years. Uh, sabihin natin, 3 years na siyang nakakulong. Pero ang kaso niya ay 9165 position. Pero position siya, ang posisyon po, hindi po lahat pwede sa ngayon ay makipag-bargain. So, uh, sa Section 11 na position of drugs, ang pinapayagan dyan ay yung maliliit na amount lamang. So, sabihin natin, sa, ano ba yung nabanggit natin kanina? 0.02 grams na dangerous drug acts ang nahuli sa iyo. Ngayon, since na nakakulong ka na ng 3 years, sabihin natin, makikipag-bargain ka na kasi nahihirapan ka na sa kulungan at ayaw mo nang bumalik doon, ang gusto mo na agad lumabas. So ngayon, makipag-bargain ka. i e yung kaso at gawang ka na ng sintensya. So ngayon, kung yung sintensya noon, sabihan natin, umabot lang ng 3 years. So ngayon, makakalabas ka na. Lalabas, lalabas na yung akusado. Ba't ikaw? Yung akusado. Kasi nakulong na siya ng 3 years, counted na yon as a penalty. So, makakalabas na siya. Okay? So, yun po yung uh, radical thinking o logical thinking ng plea bargaining. So, para aminin mo yung kaso at malisir yung penalty. Malisir yung kaso, siyempre, lesser yung, malis yung penalty. So, yun po. So, yung uh, days, uh, days, kung agad-agad ba makakalabas, so, kung nagawa na nyo na yan, may i-follow up nyo po yung uh, papers para sa release. At para agarang malabas, makalabas. So, again, ag bigay ibahin natin yung senaryo. Sabihin natin, hindi pa nabubuo yung kaso. Nasa yung akusado at yung information ay nasa prosecutor pa rin. Pero, ang komplainan ay yung, yung accused, yung respondent, ay nasa labas pa. So ngayon, yung information Iaano pa lang? Gagawin pa lang kaso? So, well, baka anong senaryo ba? Pwede na ba magkipag-bargain? So, again, uulitin ko, depende sa kaso. Kung yung ang kaso ay magaan lang naman, tulad ng TEP, oh, yung TEP ay small amount lang naman, sabihan natin, below 10,000 or 5,000. So, ngayon, nasa sampangahan ngayon ng demanda. So, possible ba yun magkipag-bargain ka? Ah, uh, yes. Kayo kung sa palagay mong talo ka naman, malakas 'yung ebidensya. Makipagbargain ka para hindi ka makulong. Para 'yung respondent hindi makulong. O sabihin mo na, judge, hatulan n'yo na ako agad pag mo nang gawin yung kaso. Ah, uh, prosecutor, gawin mo na lang mas lesser 'yung penalty, lesser 'yung kaso, lesser 'yung penalty. So, kasi sa type wala nang ililaser 'yon kasi lesser na 'yon. Uh, gawin mo na lang less 'yung penalty. So ngayon, uh, i-make sure naman na pasok sa probation yon o automatic, mag-undergo ka na lang ng probation, hindi ka na sa kulungan. Yun hmm. nga lang, sintensyado ka na. Okay? Yun po yung added alternate ng plea bargaining. So, take note, hindi po ito absolute plea bargaining. Sa malalaking kaso, uh, depende po sa judge yan. Discretion po ito ng judge. Discretion ng prosecutor at ng judge. Kung kung bibigyan kayo ng plea bargaining. Hindi po ito absolute sa lahat ng kaso. So, nakadepende po sa kaso at nakadepende sa ebidensya. Nakalap. Okay? Lalong-lalo lalo na sa drugs. Kapag nag position nyo ay, ay malaki, so, malabo kayong maka-avail ng plea bargaining. Tuloy talaga. Non-bailable kung non-bailable. Tuloy ang kaso. Applicable po ito sa maliliit na kaso lamang. Eh, min drugs, may mga bracket yan. Pag nag-package-package yung kaso nyo, singko, ang singko ay, uh, ano ka, taga-tinda. Uh, ikaw yung pusher. Tapos, position, matik yun. Siyempre, pag singko, nahuli ka, singko 11 ang kaso mo, may position automatic. Di diba? So, yun po, ay, pag malaking amount, hindi po pumapasok, hindi pa sila pumapayag ng mag-play bargaining at kasi ang ang penalty noon, at ang kaso ay natawag na mabigat. So again, sisingit ko lang, no? Pag nag plea bargaining pa kayo, kasama po yung ano, minsan may bayad, fine. Pero hindi po yun fine doon sa plea bargaining. Ang plea bargaining po ay free. Pero may mga sintensya na may kaakibat na fine. May kaakibat. Kung tinatawag yan ay kung sa private, doon yan. Sa private kumpinan, doon yung ibibigay uh, damages. Civil liability. Yun. Bayad. Civil liability. At ang criminal liability naman, doon sa court, ang civil liability binibigay doon sa kumpinan o sa tao kung meron na damage. Okay? So, yun po yung uh, thinking ng plea bargaining sa mga nagtatanong So, depende po sa resulta kung ilang araw, kung makakalabas na ba agad. So, kapag na-reward na po yung plea bargaining, automatic, eh, ipalo up nyo sa court yung release paper para, para kung nakakulong, abay, simpre, makalabas na. So, kung ikaw naman nasa labas, hindi ka na maikulong. Yun po yung plea bargaining. Uh, ang assumption dito ay ikaw ay guilty nagigilty ka na sa crime na inaapso sa at pero nakikipagtawadan ka sa pwedeng ikaso sa iyo para map mapabilis yung sentensya. Okay? So may tandaan po natin, ang kaso may kaakibat na fine. Depende na lang po sa kaso at depende sa na-damage. So lagi pong may fine. So hindi ko masasagot nang kung magkano. So nakakadepende sa complainant, nakadepende sa private complainant kung magkano ang sisingilin sa inyo. Ayan po. So, thank you for watching. So, nang nagsasabi, ako nga pala si police ako. At hindi lahat ng criminalistic ay nagpupulis. Yung isa po ay nasa YouTube. Thank you for watching.